Naimbag nga aldaw kada kayo amin madlang people. Kami ang gymnastics group na mula sa Lawag, nakilala sa Bansag na The Sunshine City and the Gateway of the North. Ang aming grupo ay binubuo ng mga mag-aaral ng Ilocos Norte College of Arts and Trades at ng Shamrock Elementary School. This is your show, your time. It's showtime!